Good morning po mga kaibigan maganda umaga po sa ating lahat at Ngayon po ay um, Araw ng uh, Huwebes magbibigay po tayo ng konting update doon sa ating pre-range chicken po na 45 days old Tinatanong na po kasi kung ilan ka nakalaki Eto po Ang ating uh, sisiw ngayon Kung mapapansin po nyo Ang lalaki na po talaga nila Ika ano po ngayon 9 uh, days. siya na araw na po. So, kung nakita nyo po yung video natin nung first day, uh, makikita na po ninyo ang malaking difference po talaga. At uh, <clears throat> sa ilang araw na lang po, ililipat na rin po natin yan para doon sa ating ano uh, maipipre-arrange natin siya tatanggalin na natin siya sa brooding area Uh, kung ito po po, huwag tayo na isa para makita ninyo. Ayan po mga kaibigan. Kompleto na rin po yung uh, kanyang pakpak. Uh, kung mapapansin nyo, kompleto na yung balahibo niya na puti sa pakpak at nagkakaroon na rin siya ng konting balahibo sa buntot. Tamang, maganda yung sisiw, malaki ang paa. Uh, bilog talaga siya, maganda ang mata. Kaya tama-tama po talaga. Uh, maganda yung pagkakabruder natin. Maayos ang paglaki ng mga sisiw. At uh, hindi po natin ginagamitan ng antibiotic yan. Uh, talagang ano lang po, ingat lang ang ginagawa natin. Hindi tayo basta-basta nagpapapasok dyan ng mga ng ibang tao para uh, ano, mak makaiwas sa uh, mag magdadala ng, ano, ng, ng sakit. Uh, lalo na sa breeder natin. So yan po yung ating 45 days old na chicken. Eh, kasi na araw po ngayon. At uh, sa linggo Uh, o sa lunis po, basta lumabot na po tayo ng 15 days, ibababa na po natin sila. Gagawin na po natin yung sistema natin sa pre-range. Ang kakainin na po nila is uh, ano po, uh, mga dahon-dahon, mga kung ano yung mga natural food na pwede lang gamit, uh, kainin sa ating mini farm. Sa ngayon po, uh, pa tayo ng ilang araw, kakain muna sila ng pure na feeds lang po para po sa mga sisiw. And then, bababa na po natin sila. So, ngayon, puntahan po natin yung area naman. Ito po, yan po yung magiging kulungan po ng mga sisiyo, yung kulungan na yun. Gagawin po natin, doon natin sila ikukulong paghapon. And then, sa umaga, ilalabas na po natin sila. Maghapon na po sila, naka pre range. Kumain sila kung ano gusto na kainin. Pinakita na naman ni Emon yung mangga. Tinatakam na naman ako. <laughs> Kasi kumakain na sila dyan ng mangga na masarap. Nakakakuha na sila ng hinog na mangga. At ngayon po mga kaibigan, ito pong makikita ninyong vacant area na po na yan. Gagawa po tayo dyan ng 5 meters by 10 meters na laying house. Kasi po meron na tayong mga sisiw, uh, I mean itlog na nakasalang sa ating sa incubator. So hindi magtatagal, meron na po tayong mga lalabas na sisiw ng ating uh, breeder na Black Astrolorp. Yun pong mangyayari dyan. At ngayon naman po bibisitahin din natin kung may inap tayong ano uh, Madre Agua kasi uh, tinalbusan po namin to eh yung yung pong Madre Agua natin yang pinutulan namin yan 3 weeks ago kasi tinanim namin yung ibang mga cuttings para makapagparami pa. So so far I think masu masusuplayan tayo ng ating Madre Agua para sa ating pre-range uh, chicken na na 45 days chicken old. <coughs> So, yan po mga kaibigan. At kukuha rin tayo ng ilang pirasong talbos ng uh, Madre Agua. Subukan nating uh, pakainin yung sisil. Papatikimin lang, ipapaamoy para magkaroon sila ng konting ano. Uh, Kung baga, ipapatikim natin. Papaamoy na natin sa kanila yung amoy talaga ng natural food. Yung mga dahon-dahon. So, ipupuko lang muna natin dyan or tatagta rin natin, isasama natin sa kanilang pakainan. Mga ilang piraso lang naman po ng dahon. Kung makikita ninyo yung dahon ng ating Madre Aga, ang lapad ho talaga yan. Uh, talaga masustansya po yan. Keep in mind po talaga, magandang pakain po ang Madre Agua sa ating mga manok na free range. <clears throat> so ito po, subukan natin ilagay. At uh, itatanggalin na rin po natin yung, ano, yung mga ipa kasi uh, sobrang init po sa atin so kailangan medyo makasingaw na rin at hinihingal yung ating mga sisiw na. So this day din po uh, sa video na ito makikita ninyo na tinanggal na rin natin yung ano yung flooring na ipa pa sa ating mga sisiw. Kasi masyadong mainit sa atin sa Pilipinas na sa brother pa sila masyado nang hinihingal sumosobra yung init so hindi rin po maganda sa mga manok na na-stress po sila. Kaya ito po mapapasinayan sa susunod na video 'yan. Tanggal na po yung uh, ipa at uh, mas relax po yung manok ngayon yung mga sisig. Kasi kanina po napansin ho namin nung araw na 'to talagang napakainit ho talaga ng temperature at hinihingal yung mga manok pag bukas natin ng brooder So, nag-decide na kami na tanggalin na yung flooring para meron na siyang sumisingaw na hangin galing sa ilalim din. Pero bukas pa rin po ang ilaw niyan sa umaga. Uh, 24 hours pa rin po hanggang sa 15. Hanggang sa 15 days po nila. Kung mapapansin po yan, magaganda naman po yung mga sisiyo natin. Malalakas, masigla sila. Nagka, so, yung mapapansin nyo sa patokan, po yung mga dinurog, mga tinadtad ng madre agua yung kulay green. So tinitikman-tikman na po nila. Kumbaga, ini-introduce na natin sa kanila yung gulay bago natin sila ibaba. Pero hindi pa ganun karami. Kasi uh, sa ika-16 day po nila talaga sila makakatikim ng pagkain na, na puro, hindi na po puro. Kalahati ng pagkain is puro dam, uh, dahon na po. At konting update lang din po sa ating gulay na tinanim. Ito po yung ating uh, kamatis. Maganda na rin po. Nilagyan na ho ng balag ni ni Emon para hindi mabuwal pagka humahangin. So, hindi lang pumakita yung pinakatansi eh. Yung kasi puti ho. Pero nakalagay na po yan. Bawat isa, pataas. So, ay e, iniikot lamang po yung puno para hindi po mabuwal. So, okay naman na ho siya. Kung mapapansin ninyo, may mga bulaklak na rin at may mga ilan dyan po ay na, nagsisimula ng bumunga ng kamatis. Uh, papakita po namin sa inyo yung ilang puno dyan na mayroon ng bunga. Uh, at po ninyo. Intay lang po natin. Ibababa ni Emon yung kamera. Uh, camera. Pasensya na po uli at kung nagdadab pa rin po tayo kasi kagaya po nasabi ko, uh, hindi po kami makapag ng with live voice kasi mababa po yung ating ano, ah uh, yung ating uh, Android. Kailangan Android 10 eh. So Android low class pa ho yung gamit natin. <laughs> so ayan po, may may mga malilit na bunga na, marami na rin bulaklak. So sa mga darating na araw makikita na po ninyo yung kagandahan po niyan. At ito naman susunod na video yung ating sili. Ayan po. Alright. Meron na rin pong konti dyan mga pailan nilang puno na nagsisimula na pong bumulaklak at may uh, bunga na rin po. At uh, hopefully sa mga siguro one more week or two more weeks makikita na po ninyo yung lagu nyan at ang dami ng bunga. At sana nga po talaga gumanda. Kasi first time natin itong gagawin sa farm uh, nagpa-project pa tayo. Tinitignan natin kung ano maganda. At uh, syempre para makapagbigay din po ng konting uh, income para dun po sa mga tao natin na nasa farm. O nga po pala, maraming-marami pong salamat sa lahat ng subscribe na. At eh uh, 'yung pong ating subscribers uh, number is umaangat na rin po. Maraming-marami poong salamat sa mga subscribe dyan At kung bago po kayo sa aming channel na ito, um uh, nagsisimula pa lamang po kami. Uh, sana po maibigan niyo mag-subscribe po kayo sa amin. Paki-click na rin po yung like button. Comment na rin po. Baka pwede nyo po kami bigyan ng konting input. At saka paki-share na rin po sa mga kaibigan natin. Ito naman po yung ating... Um, ano ba to? Kalimutan <laughs> ko na. Tumatanda na nga talaga. Uh, talong, yun. Ito naman po yung ating puno ng talong. Maganda na rin po siya. Uh, maganda na yung dahon. Malapad na. Matibay na siya. So, mga ilang linggo pa siguro, makakakita na rin tayo ng bulaklak dyan, makakakita tayo ng bunga, makakaanin na rin ang ating mga tao sa farm. So muli po mga kaibigan, maraming maraming po salamat. Uh, I hope na antabayanan niyo po kami yung ating mga susunod na video at uh, yung ating pong fishing din po na video. Uh, soon po, maram, malapit na po dumating. <laughs> Magsisison na naman po ng salmon dito sa amin sa Seattle, sa Washington. Uh, I hope magbigayan niyo po lahat. Please subscribe po mga kaibigan. Paki-comment na rin po, paki-hit ang like button at uh, paki-share na rin po sa ating mga kaibigan. Muli, maraming marami po salamat. Mabuhay po kayo. God bless you all at uh, pagyamanin po natin ang yamang magsasaka. Salamat po.